yung lagi mo ating pinag-uusapan, Krimo, at kung mauro ang nagiging hangay, maaaring magbago ang isipan at palagay. Palagay ba'y naparito ka upang ipagtanggol ng walang iyang yan? Isipin mo, Primo, ang tinatawag mong walang iya ay tunay mong anak. Ang buktong mong anak na iniwan sa iyo ang sinira. Siya hindi karapat-dapat na magtaglay ng aking aplido. Kahiya-hiya, karimari-marim. Isang malaking batik iyan sa lahi ng malaking bayan. Oo, walang patawad. Pag mo'y pasupil sa iyong puso, ang iyong isip, ang nangyari sa inyong mag... Nagkakamali ka, Primo. Hindi nangyari kailanman sa aming lahi ang bagay na iyan. Oo, talagang walang iya. Walang turing, walang. Dahan-dahan. Hindi ako makapagdahan-dahan. Kapag naglalaglab ang aking isip sa galit, oo, walang pinag-aralan, bastos. Bakay palagay, tuloy ang mga kapitbahay na ako'y siya'y mong minumura, tiyatayaw. Ano ang mawala sa akin? Pindasan ako ng buong bayan, pulaan ako ng lahat, pagtawanan ako ng kahit sino, walang kailangan. Hindi ba't ngayon pinagtatawanan ako, pinapulaan at pinipitasan ng bala na nakakilala sa akin? Dapat mong malaman, Primo, na ako ay may nanadamdam dito nangyari kaya't kinausap ko yung manulong at sinabi ko sa kanya na ang kanyang ginawa ay pangit na pagiging. Primo, alam mo na kung gaano ang pagtanggi ko sa iyo. Kaya kung pinapahalagaan mo ang ating parang magkapatid na pagsasama, ay hinihiling kong huwag na nating pag-usapan ang bagay na iyan. Sapagkat makakain mo bang gawin sa iyo na itinuturing mong buktong na anak ka naman na ikaw ay dalhan ng apong di man lang nagdaan sa simbahan. Kung sa bagay, tayong lahat ay naging ama. Ang aking ama ay naging ama rin. Ang ama ng aking ninuno ay naging ama rin. Ang ama ng... Oo. Ang ama ay yung ninuno ay naging ama rin. Ngunit, ni isa may di nagkaroon na kapangasang gaya ng kapangasang ginawa ng aking mabait na anak. Sayang, sayang ang pagpapaaral ko sa hayop na iyan. Oo, sayang, walang edukasyon. Sorry na masisi nangyari iyan at hindi ang anak mo lang. Pinalaki mo sa malabis na layo ng iyong anak. Nalimutan mo ang sabi ni Florante na ang laki ng salayaw, karaniwang hubad sa hatol at sa aral ay salat. Nakita mo na, sa bibig mo na rin nagmula ang pagbibigay sa sisi sa magulang. Dahil sa kagawa ng anak, saka ngayon, ikay namamagitan upang huwag kong pansinin, alitantanin ang kanyang kalibughaan. Dapat mong malaman, Primo, na ako ay may nanadamdam dito nangyari kaya't kinausap ko yung manulong at sinabi ko sa kanya na ang kanyang ginawa ay pangit na pagiging. Pangitan, ang sabihin mo. Oo, pangit. Sa dilang pangit, ngunit ako ay sinabi niya sa akin, Tito Cristobal. Ang sabi niya, nangyari nang yan, at hindi natin maihuli pasarati. Hindi ko maaaring itapon sa lansangan ng aking anak. At kung ang ginawa ang iyong anak ay gaya ng ginagawa ng iba na ayaw kumikilala sa laman ng kanyang laman at dugo, ang kanyang dugo ang sabihin mo. Lalo ko siyang mapapatay. Kung may pitong buhay man siya, uutasin ko lahat. Mangyari pa. Kaya ngayon, si Manuling ay walang parang magagawa kundi ang magpasanang tukulin ng isang ama at ang sabi niya, nga niya, mangyari nangyari at sakat isa, ibig mo Primo, nagawelo ka na. Isang bagong Archimedes ang sumilang sa iyong angkan na siya ay magpapakilos ng daigdig. Agwelo? Mangyayari, may apo ka na, at di apo sa pakinabang kundi apong tunay. Isang apong magdadala ng iyong pangalan, Archimedes, Lakambayan Junior. Iyan ay hindi maaari. Kung ayaw ka ng Junior, ay tatawagin natin Archimedes, Lakambayan 2. Nalalaman mo ba ang pinanak ng iyong apo na mismong araw ng iyong ikapikikomplesyansyo? Kung ayaw ka ng Junior, ay tatawagin natin Archimedes, Lakambayan 2. Nalalaman mo ba ang pinanak ng iyong apo na mismong araw ng iyong ikalimampot-komplesyansyo? Basta!
Kung ayaw ko ipamana sa kanya ang angalan at apelido, ayan ang kanyang magagawa. May alis baga sa aking ipagkait ang aking pangalan sa iba? Yan ka nagkakamali. Isang katutubon karapat ng iyong apo na gamit ng pangalan sa kanyang ukol. Anong kayamanan mong maaaring kunin sa iyong ibasarap harapan at ikaw ay di makatibo? At saka isa pa, kasalanan ng iyong apo ang maging ama niya, si Manuel, at ang aking ninuno. Matanong kita, sino ang kamukha ng bata? Ikaw sa isang dako. Anong ibig mo sabihin? Kamukha mo, sapagkat kung makasigaw, ay abot ka sa kapitbahay. Demonyo! At kung tumawa, walang iniwan sa kanyang agwelo, sa ina. Sa ina? Sa ina ni Rita, ang labandera? Isang buti na lamang upang ilusin ang salok. Oo, yan pa nga ang hindi ko malunok-lunok. Papasok sa silong ng bubong ng aking tahanan, ang isang anak lamang ng labandera. Pasasaan ka, pasasaan. Diyan ka nagkakamali ng panukat, primo. Kilala ko ang ina ni Rita. Oo, labandera nga. Ngunit ikaw may hahanga sa babaeng iyon noong nabubuhay sa kanyang sariling pagsisikap at sa lingkod ng kakaunting pagtitiis kahit gapang iginagapang ng pag-aaral sa kanyang buktong na anak, si Rita nga. At una ng Diyos, si Rita ay nakatapos sa normal school at napagturo sa paaralang bayan, Datapuat. Diyan siya nakilala ng iyong anak. Namatay ang kanyang ina at si Rita ay naiwan sa piling ng kanyang tiya na halos sunod-sunod na parang organo ng mga anak. Si Rita ay naalis sa pagtuturo mula sa sandaling makilala ng mga pinuno ng paaralang bayan ng kanyang kalagayan at ngayon mang ina silang sasagutin ng mga anak. Sa makatawid, ang Ritang iyan ay anak ng labandera. Isang babaeng malinis, may puri, may dangal, at maliban sa munting batik, nilikha ng kalikutan ng kagandahan lalaki ng iyong anak, ay walang maisurot sa kanya ang makasalanang lipunan ng mga tao. Di kung gayon, ay mag-iisang buwan na ang anak. Isang buwan at 13 araw. At hindi pa nabibinyagan? Hindi pa, sapagkat ang ibig nila'y magpakasal muna bago pabinyagan ng iyong apo. Ay, ano kanilang ginagawa? Bakit di pakasal kung pakakasal at pabinyagan ang bata upang lumaking Moro at si Maron? Kung sa bagay, kapan sa gulang, maging si Manuel, maging si Rita, ngunit palibasa'y ibig ni Manuel na mahusgan ang kanyang pagkakasala, kaya ang inihintay ay ang iyong pahintulot. Aanin ang pahintulot? Na siya ba'y magtayo ng templo? Ay nakakailangan ng aking pahintulot? Kumporme na akong siya'y mag-asawa. Kung ibig niya, upang mailigtas sa kasalanan ang kanyang walang malay na anak, ngunit kung ako pa ang magiging alkagwete na magbibigay ng pahintulot, ay hindi maaari. Sinabi mo sila may layang pakasal. Aber, pakasal sila. At tapos ang kwento. Kaya kung ibig nila'y pakasal, sila'y kahit magkansal libo, at ako'y di kikibo. Sapagkat anak ng Suwail, at ng Suwail na yaoy malaon ko na ay pinag-utos ng kandila. Bueno, kung mag-uulit tayo, salita na hindi na kita sasagutin. Naganap ko ang aking tungkulin. Ang paalaalay mong gamot sa taong makakalimot. Ang kasabihan na pamahalaan ng kita. Ngunit kung ikaw ay nagkukusang lumilimot sa iyong tungkulin, ay wala akong magagawa. Pinasasalamatan kita, pinsan. Ngunit bago ka umalis, ay utang na loob sa iyo
kung makikita mo si Manoling, sabihin mo lamang na ibig ko siyang makausap. Kapag sa unang tanungan namin na hindi sumagot sa akin ng tama, o nasirang Manoling, siya o ako'y hindi na si Archimendez. Oo, narayan lamang si Manolo. Tatawagin ko. Manolo, halika nga! Ngunit ang paalala ko lamang sa'yo, huwag mong kakalimutan si Manolo ang iyong anak. Nalalaman ko. Oo, hindi ko kalilimutan na siya'y aking anak. Hindi mo dapat pagbuhatan ng kamay. Bakit ko pagbubuhatan ng kamay? Nakilala kita. Kapag nagdidilim ang iyong isip, ay may gumagawa ka nang di mo malaman. Oo, nalalaman ko. At isa-isip mo na ikaw man at ako man ay nagdaan din tayo sa kabataan. Pero tatawagin mo ba? O ako ang tatawag? Oo, ako ang tatawag. Pa. Kaunting lamig, Archimedes. Hindi mo dapat ulalain ang iyong walang malay na sanggol. Sabi sa akin ni Tio Cristobal na tinatawag daw ninyo ako. Oo, natawag kitang walang hiya. Yun, hindi ba sinabi ng iyo, Tio Cristobal mo? Nahigpit pa sa Ron ang napansin ko sa kanya mga sinabi. Inuulit ko sa iyo mukha, walang... Huwag ka magulat, hindi kita sasaktan. Bakit ako magulat? Saktan man ba ninyo ako, ay anot ako'y magulat. Kung kayo, sana hindi ko kilala. O ngayon, ay ano yung gagawin ko? Ano ang palagay ng bata? May ngipin na ba? Tumatawag na ba ng lo, ng papa? Hindi pa, wala malay pa ang bata, isang buwan pa. Sa akala mo ba'y mabuti ang iyong ginawa na ako'y handugan ng isang apo sa gulang kong ito? Hindi ka ba nakukutyang tawagin ako ng lolo ng bala na? Hindi ba't balang araw ay tatawagan din kayong lolo ng iyong apo? Gaya ng pagtawag ko ng lolo sa inyong ama? Oo, ngunit naghintay ako ng 30 taon bago ko hinandugan ng isang apo ang aking ama. At isang apong isinunod ko sa lahat ng hinihingi ng simbahan at ng katutubong ugali ng lahi ng mga lakambayan. Ngunit ikaw, sa gulang mong iyan, 22 taon kapasukat mo magawang dulutan ako ng isang apong galing sa tabing bakod. Papa, ang aking anak ay... Oo, wala kasalanan. At di anak sa tabing bakod. Ganyan niya ang tawag sa mga anak sa labas ng matrimonyo. Mali ang ganyan tawag. Tumututol ako. Marunong at tumutol? Padre de pamilya ka na nga. May dependesya ka na. At kaya pala nagdaan ang singkad na siyam na buwan nang di mo man lamang naipagtapat sa akin. Ang templo lamang ni Solomon ang niyari sa loob ng 7 taon nang walang katog. Akala ko pa naman ay napakabait kang bata. Ipinagmamalaki kita sa iba. Sinasabi kong madalas, tignan niyo si Manuel, 22 taon na wala pa sa loob ang pag-aasawa. At sabi ko pa na may nagmamana sa ama. Ngayon, gaano karami ang taong napagsabihan kung ikaw ay sa akin nagmamana. Hindi mo'y kinakaiya. Iyang matala sa pardon ng simbahan na ang anak mo'y sumilang sa labas ng bakura ng iglesia. Papa! Hintay ka! Huwag ka sumagot! Biyaan mo akong matapos. Ano sasabihin ng tao na kung ngayon ikasal ay namumulot ng pera ang iyong anak sa lansangan o kaya may dala
ng singsing at aras ng pagkasal. Pakinggan ninyo ako sandali. Sinabi ko na huwag kang sasagot. Ako'y nakikilala mo na. Iisa akong magsalita. Sa loob ng tahanan ito, ay wala kalooban masusunod. Kundi ang kalooban ko lamang. At ngayayamang hindi mo nagunita na, ikaw ay isa ay may isang amang dapat sanggunian at pagtanungan. Mula ngayon wala ka na, wala kang ama. Mula sa mga sandaling ito ay sarili mo na ang dapat mong sundin. Ngayon, bakit di ka magsalita? Ngayon, narinig ko lahat ang iyong mga sinabi. Hindi ko maaalis sa inyo na tayo'y magkaiba ng palagay. Mapapanaingahan ba ninyo akong ilang saglit? Magsalita ka! Magsalita ka! Pinagtatapat ko sa inyo na ang pag-iibigan namin ni Rita ay dalisay, wagas, at... Pag-iibigan labag sa mabuting kaugalian? Lubagman o hindi sa pinagpapalagay niyong mabuting kaugalian, ngunit ang katotohanan ay minamahal ko siya at ako'y kanyang minahal din naman. At tawagin man ng daigdig na ang aking anak ay anak sa ligaw, anak sa tabing bakod, natapwat sa harap ng Diyos, siya ay aking anak. Dugo ng aking dugo at laman ng aking laman. Nalalaman kong ako'y malaking utang na dapat kilalanin sa inyo. Alang-ala sa inyong pagpapakasakit na ako'y mapalaki, mapag-aral at matutong makakilala ng aking mga pananagutan sa buhay. Dahil sa mga halimbawang iyang, ipinakita ninyo sa akin, kaya naman natatakal ko kung gaano ang bigat ng aking sagutin sa aking anak. At sapagkat si Rita'y nakilala kong hindi ko ikakahiyang tawaging asawa sa harap ng tao, sa harap ng batala, at di ko ikabababa na ang aking abang pangalan ay ipamana sa aking anak. At yayamang natupad ko na ang aking tungkulin sa inyo at ako'y nagpapakilala sa akin ng inyong di na mababawing pasya. Ay ako ang nagsasabi sa inyo ngayon na upang huwag ninyong masabing kayo'y magkaroon ng isang apong anak sa ligaw o sa tabing bakod o kung sa anumang inyo ibig sabihin ihawig, ay ako na ngayon ang nagsasabi sa inyo na mula sa mga sandaliang ito'y lilisanin ko na ang tahanang ito. Ang tahanang itong kinakikitaan ko ng unang liwanag. Ang tahanang itong kinatatanggapan ko ng unang halik sa aking ina. At sa tulong ng aking sariling lakas, ay mabubuhay ko rin ang aking mag-ina. At madulutan ko walang araw ang isang tahanang dakila at marangal. Hindi ka makaalis sa bahay na ito. Ngunit, hindi sa anak, labandera lamang. Matitiis ko ang lahat, ngunit di ko mapapayagang ikaw ay pakasal sa babaeng yan. Oo, magdadaan ka sa aking bangkay. Bago makitang ikaw ay dumulog sa dambana na hatid ng anak ng isang labandera. Yan ang hindi maaari. Baka kasalat ng si Rita sa ayaw man okay o sa gusto nyo. Ano ang sinabi mo? Ang inyong narinig, pinangako kong siya ay pakakasalan ko at ako'y siya isang lalaking marunong tumupad sa kanyang salita. Tingnan mo, Manuel. Ang harap mo ay iyong tunay na ama at hindi ka dapat maglakas ng tinig. Gunitain mo, ikaw ay aking anak. Opo, at ang pinagtatanggol ko ay karapatan ng aking anak. Dito'y walang ama, kundi ako lamang. Ako lamang masusunod. Papa, ipagpatawad ninyo sa akin na ito ang kauna-unahang pagsuway ko sa inyo. Tingnan mo, Manuel. Ako'y di katandaan. Ang mga bisig ko'y nagagamit ko pa. Kung kailangan, huwag mong piliting pagbuhatan kita ng kamay. Ano man ang gawin ninyo sa akin, ay hindi ko hadlangan. Hindi ako magtatanggol sa sarili sapagkat ako'y inyong anak. Ngunit kung ako'y titirahan ninyo ng buhay, ay pagpapakasal din ako sa babaeng aking pinamahal. Manuel! Papa! Pero nangawalan na ba kayo ng isip? At ibig niyong malaman ang sabayan ng nangyari sa loob ng tahanan ito? Ako ay wala nang sinasabing kahit ano. Nasabi ko na ang lahat ng dapat kong sabihin.
Oo, wala ka na masabi. Ngunit ako'y marami pa. Dadapat ako'y di na magsasalita. Ako'y nagpapasalamat sa Diyos. At ako'y binigyan ng isang anak na suwail, walang turing. Pakasal ka, mag-asawa ka. Yayamang ito ang iyong inaangad. Dadapat inuulit ko sa iyo na para sa akin ay wala na akong anak at ikaw ay wala na ama. Ako'y nag-iisang mangusap. Paalam. Anong password nito? Yo, Cristoban. Ano, Manuel? Pakita ba ninyo? Oo, oh, pinagmasdan ko kayo mula sa roon sa labas. Pinig ba ninyo ang aming salitaan? Ano? Oo, oh, ang lahat. Ilapad ko ang inyong bilin, ngunit walang nangyari. Talaga ang aming amay, masyadong matigas. Nasaan si Rita? Ayan po sa kabilang bahay. Sinabi kong ako hintayin at siya tatawagin ko. Matapos kong makausap ang aking ama, malaki ang aking pag-asang mapapalambot ko rin ang bukal niyang puso ng aking ama. Ngunit ako'y nabigo. Masayang ang lahat ng aking pagmamatigas. Walang nangyari, kundi ang aming mag-amay magkatikisan din sa wakas. Ilang tagpo na to? Di pa rin ako'y may pag-asa. Kung totoo yung kasabihan, walang hindi matutupad pagtaos ang pagpapahagi. Ngunit hindi sa aking ama. Para sa kanya, ay iyong kanyang kalooban lamang ang dapat masunod. Siya ay namiyasa sa mga ganyan, at ako'y tanak na sa kanyang ugali. Kayo man, lahat ng diplomasya ay ninyo hindi tumatalag. Hindi mo tutuloy ang sinasabi ko, ay hindi na ako mangyumasok sa inyong asunto. Kapalagay mo ba, hindi ko lalaman ang aking ginagawa. Si Dora, pagkatapit ni tawagin mo. Naalala ko pala, nakasama ni Rita ang kanyang tiya. Kilala ninyo siya, alam niyo ang kanyang ugali. Sa kanila pagtitinda ng gulay sa palengke, di ba ninyo nalalamang pati pulis at alcabaleroy nilalabanan kung iyan ay kaharap at saka lait-laitin ng aking ama si Rita, makukuro kaya ninyo kung gaano kalaking gulo ang ibubunga? Hindi sa aking ama. Naalala ko pala, nakasama ni Rita ang kanyang tiya. Kilala ninyo siya, alam niyo ang kanyang ugali. Sa kanilang pagtitinda ng gulay sa palengke, di ba ninyo nalalamang pati pulis at alcabaleroy nilalabanan kung iyan ay kaharap at saka lait-laitin ng aking ama si Rita, makukuro kaya ninyo kung gaano kalaking gulo ang ibubunga? Bueno, ako'y nakaisip ng isang paraan upang maayos ang gusot na ito at nalaman ko kung saan ako lalabas. Hindi ako papasok nang hindi ako nalaman ng aking palabasan. Basta tawagin mo si Rita. Pati ka niyang tiya at ako ang bahala. Nalimutan mo ba yung yaong kasabihan ang simula ng maigi na tatapos sa mabuti? Manuel, bata ka pa nga. Alalahanin mo yaong kasabihan magpakadunong ng bata. Magtatanong sa matanda. Pero, tawagin mo kung ako ang tatawag. Sabihin niyo kay Rita na parito na siya. Naku po, kasama ang tiya. Tiyo Cristobal, simula na nung malaking eskandalo. Hindi na tututong lumangoy ang tub sa tubig ay si Lulusong. Pero anong inyong gagawin? Bayan mong kausapin nila ang iyong ama. Batala! Ibig ba ninyong bukas na bukas din ay malathala sa mga pahayagan na dito'y nagkaroon ng isang malaking alingasingas? Ang ibig ko'y ay tumahimik ka, bayaan mong ako ang magtapos ng salitang ito. Pero, ikaw ba'y walang tiwala sa akin? Kung sa bagay po, ngunit... Anong ngunit? Kilala ko po ngayon yun ng aking ama. Bago mo makilala ang amo mo, ay nakilala ko muna na. Narito na sila!
Pumasok ka. Ano ang ikinatatakot mo? Hindi mo ba nalalaman at kasama mo ako? Akin ang bata. Magandang araw po. Kayo lahat ng magandang araw. Narito ka pala, Mang Tobal. Opo, opo. At alin si Dora? Narito ako. Ano, Rita? Ano ang nasa loob mo? Umiyak ka pala. Huwag ka nang umiyak. Wala ka pang dapat si Tanggi. Rita? Anong iniiyak-iyak mo? Hindi mo nalalaman na at ako'y naririto? Ano? At sa aking bagay, maaari niyang kahambugan ng kahit sinong ulo ng yaman sa lupa? Ako'y isang manggugulay lamang. Ngunit, ipagpapababa ko ng pasarang sasabihin akong gulay kay lanta at walang katas. Maaari ba sa akin ang kaululan ng mga mayayaman? Ipagpatawa din niyo, Mang Tobal. Hindi kayo ang tinutukoy ko. Nagsususulak lamang ang dugo ko kung marinig ko sa aming may inaapi. Nalalaman ko, aling si Dora. Huwag ninyong pansinin, aling si Dora. Talagang ganyan ang mga bata. Kaya man na may naging bata rin. Tiyak si Dora. Che! Hala ko hindi mo pa tiyak. Ayoko ng tiyang ilaw. Hanggang hindi ko pa nakikitang kayo'y nakaluhod sa harap ng pari, nalagyan kayo ng belong gaya ng nilagay sa akin nung hinatid ako sa altar ng nasirang si Turajo. Hindi kita kinikilalang manugang. Oo, tandaan mo, kapag ang iyong amang si Don Quimedas ay umastaastang gawin sa akin ang gaya ng ginawa niya sa iba, ang nasirang si Quimedas siya. Oo, itaga mo sa bato at hahawakan ko siya sa pitserang ganito. At pag sa isang tanong ko nagkamali siya ng sagot, makapagtitiri ka na ng kandila kay Sebastian at kapag paparasal na siya sa siyam na gabi. Nakita na ninyo? Hindi tayo darating sa bawing kailangan. Paninyong lukutin ang damit ni Archimedes. May swerte pa rin siya kapag nagkataon. Sapagkat pag siya'y nagkamali ng deklarasyon, ay San Arkelao. Kalala, malulutas din natin mo sa yan ang salitang ito. Nang walang ingay, walang aligas-gas at walang gulo. Para sa akin, parehong ito'y natapos sa masamaan o sa mabutihan. Kung ibig niya ang masamaan, sang-ayon ako. Naghahanap lamang ako ng damay ah. Dapat niyong malaman na sasambagol na lamang ang hindi ko pa napapasukian. Nalalaman ba ninyo ang nangyari sa akin isang araw doon sa palengke? Iyong pulis na numero 13 ay lumapit sa akin at ako raw ay wala sa aking lugar. Hinawakan ko sa baluta at saka ko binasahan ng ordinansa numero 1. At ano ang nangyari? Pwes ang pulis na yon ay hindi nakilala ng kanyang asawa. Tia, tumahimik kayo at kahiyahiya. Bakit ako tatahimik? Binigyan ba ako ng Diyos ng bibig upang itikom ko sa habang panahon? Kung iyong nasira kong asawa, nahayop pa sa lalong hayop. Hindi niya nagawang isara ang aking bibig kung ayaw ko. Ah, kung ibig nilang mapasa sa hindi oras ay sinubukan nila si Sidora. Ipagtanong ninyo sa buong bayan, sa palengke, sa sabungan, sa simbahan, may makapagsasabi sa inyong si Sidora ay naggupete sa harap. Kailangan natin tapusin ang salitang ito. At akala ba ninyo na parito ako upang makinig lamang sa kwento? Hindi ako aalis sa bahay na ito nang hindi maliwanag ang salitaan. O ito'y may ama, o nasirang Quimedas siya. Alam ba ninyo, iyakang kasabihan, marunong man daw ang matching ay napaglalangan din. At sino ang matching? Kasabihan lamang, huwag kayong magalit, aling si Dora. Ako po'y may naisip na para na inaasahan kung magtagumpay kung tuloy ninyo'y hindi ninyo ipagkakait. Mangyari pa? Ngunit bagay-bagay. Kaya pabalik si Dora ay nakalabas sa komedya noong araw. Oh,
Komedya ang sinabi ninyo? Oo, komedya. Tayo magtatanggal ng isang komedya at tayong lahat ng gaganap. Ano yan? Anong komedya ang pinagsasabi ninyo? Ibig kong sabihin, yayamang ang pinsan kong si Archimedes ay hindi natin mapasukan. At katwiran sa ulo ay dadainin natin ang ibang paraan. Akin, kung di pumasok sa kanyang ulo ang katwiran, ay sa bumunganga niya ay doon ay sinusungalngan. Iyan ang ibig kong sabihin, ngunit sa isang paraan, hindi niya mapapansin. Sa lambang ka ang iyong gagawin? Ito po, ikaw Manuel, ay manawag. Muna, huwag kang papaabot dito sa pagbalik ng iyong ama. At kayo kung narito siya, ay matigas ninyong sabihin sa kanya na ayaw na kayong ni si Ritay pasaran pa kayo Manuel. Sinasabi ninyo? Iyong Cristobal. Gayon? Ha? Gayon pala ang gagawin ninyong komedya o salamangka? Baka kayo hindi ko na matansya, Mang Cristobal. Kayo mabibigla. Nalaman ko ang aking gagawin. Basta ikaw, Manuel, ay sumunod sa aking sinasabi. At pagkatapos ng mga ilang minuto, kung ikala mo na pagpalitan na ng mga ilang salita dito, ay pumanhik ka o magbalik ka at sabihin mo sa inyong ama na matapos mong mapag-isip ng lahat, ay nakuro mong ikaw ay di nga dapat pakasal kay Rita. Demonyo! Anong klaseng pag-aayos ang nalalapa? Nasisira ang aking isip! Hindi ko masasabi ang ganyan sa aking ama. Hindi pa nasisira ang aking isip. Cristobal. Talagaan niyo sa bato, Mang Tobal? Iyan ang hindi maaari. Ako ang nagsasabi. Tandaan ninyo. Huwag sana kayong magugulat sa aking gagawin. Lahat tayo nakakagila sa ugali ni Archimedes. Matigas ang ulo at walang katwiran. Kapag inyong kinontra, ay hindi kayo magkakasundo. Sang-ayunan ninyo. Ang sang-ayunan at kaipalay, mapapaniwala ninyo sa kabaligtaran ng kanyang pinagawa. Pag sinabi niya yung puti, sabihin ninyong puti na kahit itim at magkasundo kayo. Magkakasundo nga, ngunit sino ang agrabyado? Sino pa, kundi siya rin. Alaman mo. Hala, sumunod ka sa akin. Ako na ang sabihin, Tio Cristobal. Ah, sige, manaog ka. At pag ang salamangkang ito'y pumaltos, dalawang kabaong ay pakuha mo. Kakailan ay ang kabaong Alisidora. At yun ba lamang ang aking sasabihin? Oo, yaon. Lamang ay labis pa. Kung gayon ay susunod ako. Toto, anak ko, maniwala ka sa Lolo Tobal. Ano naman ang aming gagawin? Ginoong direktor ng komedya? Ang dapat gawin, ikaw Rita, ay huwag mapapalata ng kalungkutan. Ipapakilala mong ikaw ay hindi nalungkot sa kanyang pagtanggol. Bagkus, pagmukha mo sa kanya na ang klase lamang niyang iyon ay hindi mo ibig maging biyanan. At sasabihin ko sa kanya na kung ang pagmumukha lamang niyang iyon ay hindi ko babalainin, hindi ba? Tama, tamang-tama. Yan ang ibig kong sa babae. At sasabihin ko pa na kung ang pag-ayaw niya ay 10, ako'y 10 makasampo. Ito ang sinasabi kong komedya. Lahat kayo lalabas. Magaling akong kontrabida sa drama ng aking kabataan. Ngunit aywan ko po kung matutupad ko ng maayos ang aking papel, Don Cristobal. Nakala sa iyong anak ay liliwanagan ng Diyos ng iyong pag-isip at matututo kang gumanap ng maayos ng iyong papel. Hala, buhayin mo ang iyong loob. Iya, itago mo muna ang iyang mga luha mo, anak. Ah, kapag dumaragdarag sa iyo, ay daragan mo rin. Itsura niyang mga taong yan ay hindi mo madaragan. Bahala na. Bahala, patnubay mo po ako alang-alang sa aking anak. Lakas loob, Rita. Alis, Alisidora. Nalaman na ba ninyo
Sa ulo ko na. At ako, ang inyong publiko. Mag-search ka na. Huwag kayong kikilos. Sinasabi ko sa inyo, maupo kayo at kayo walang dapat gawin kundi ang makinig. Ako hindi pa nagsisimula hanggang ngayon. Ngunit, sinasabi ko sa inyo, at ito'y hindi ba balita kutsero. Don Quimedes, na nang malaman ng ayaw na ayaw kayong maging babalae ng isang nasirang labandera at ng isang manggugulay lamang sa palengke, ay sinumpa namin na kahit ninyo ipagdarungan ang iyong anak na si Manuel, ay hindi namin tatanggapin. Inyo na ang iyong anak at kayo walang manugang na aalalahanin. Ito'y huwag niyong alalahanin. Palalakihin ko. Tuturuan ko ng edukasyong bagay sa kanya. Ito ay isang bata, walang ama. At sa akala ba ninyo ay kasalanan ng batang ito ang siyang magkaroon ng isang nunong sa halip na lagyan sa dibdib ng isang puso? Ang palagay ng ay isang tipak ng batong may kawayan. Alice Dora, ako naman ang magsasalita. Hindi pa ako tapos. At dapat niyong malaman na di kakaunting pagtimpi ang pagbibigay loob ang aking ginawa mula sa kanina at... Nahuli na kayo. Basta nabalitaan namin ayaw kayong maging asawa ni Manuel si Rita. Pwes ayoko rin. Ay po. Maaaring ba malaman ng sanhi? Ayaw siya. Ano pang sanhi ang ibig sabihin niyong malaman? Kaya itago na ninyo ang iyong anak. Isilid sa baul. Lagyan niyo sa apog. Asinan niyo at nang hindi mas bulok. Ang apog ang sinasabi ninyo? Kundi lamang kayo babae, aling si Dora. Kung kayo lamang ay... Si Dora. Pwes, hindi mangyayari ang sinasabi ninyo. Sa aming lahi, ay ang padre de pamilya sinusunod. Hindi maaari ang kagustuhan ng aking anak. Ano ba, ano ang palagay ninyo? Matitiis ko bang magkaroon ng isang anak na binatang ama at ng isang apong walang nuno? Ano ang palagay ninyo sa akin? At ito? Panag nasabi, ay dalagang ina? Ano pa? Yan ay sa iyong palagay lamang. Pwes, sa lahi namin ay kaibigan ko lamang ang masusunod. Ikapakasal nyo ang iyong anak kaya sa anak ng tuba. At mabuti pa. Pero kay Rita, hindi maaari. Hindi. Sabing maaari. Sabing hindi maaari. Aling si Dora, kung kayo lamang ay meron sa lawal. Talagay ninyo, wala ako sa lawal? At ano ito? At hindi ba ito sa lawal? Ngayon, anong gusto ninyo? Hindi naging lalaki. Hindi naging lalaki. Tarantado din ang labas kong gaya ng maraming lalaki riyan. Ang pakakasal ay hindi kayo, aling si Dora. Siya ang makakasagot. Sinasabi ko na po, hindi ako makakapagpalimos ng asawa. Inyo? Pwes, ito ay aking pamangkin. At kayo? Kayo! Dora. Makapanaog na kayo sa aking bahay. Ako? Manaog ako sa... Oh, ito ang iyo. Ano ba yan? Sige, si Dora. Ano ang nangyayari? Kami nagkakaroon ng isang mainit na pag-uusap. Samantala, hinukuminsi ko ang pumayag sila. Si Manuel at si Rita ay makasal. Ay nagpakatanggi-tanggi. Sa akala mo ba, Cristobal, ay maaatim kung magkaroon ng isang manugang sa labas at isang apong hindi din nabasbasa ng simbahan. Walang iya! Oo, walang iya! Mabuti pa'y dalhin mo sandali roon sa kwarto at na maginhawaan. Paamuin ng ether. Nasabihin ni Cristobal na hindi ko raw ito kumukha.
Pwes, walang iniwan. Ang mata, ang ilong, ang bibig, ang tainga. Pwes, isang totohan ng Archimedes. Pwes, hindi may pagkakaila. Paglaki nito, makikita sa daan lahat ng lahat ay magtiyong may malaking taling sa bato. Gaya ng lahat ng lakang bayang lalaki. Titignan ko. Papa. Ang ama. Ano ang inyong ginagawa? Wala. Iniimbestiga ko lang. Kung ito ay minunal sa bato. Mangyari pa kasi lalaki ng 16. Ah, ang marga ng pabrika. Ang ina niya. At ano ang palagay mo? Makakalakad ba ito na nag-iisa? Nakausap ba ninyo? At pati ang kanya si Marong Tia, si Dosi Sidora. At ano ang sinabi ninyo? Ano ang sinabi nila sa iyo? Pwes, gaya na dapat yung sabihin, datapot ang iyong magiging tiyang bienan ay walang ginawa kundi gusutin ang salitaan at ani mo'y isang artillera di mahapayang gatang. Pwes, papa, wala na kayong dapat alalahanin. Matapos kong matakal sa aking isip ang inyong mga sinabi kanina ay niyari ko sa loob ko na ako iwag ng pakasal kay Rita. Para sa akin ay lalong mahalaga ang isang ama kaysa ilan mang asawa. Ang ilan mang asawa at ang anak ay madaling makita, ngunit ang isang ama ay hindi na. Ano ang sinabi mo? Narinig ninyo, papa. Buhat ngayon hindi na kayo tatanggap sa akin ng sama ng loob. Sa tahanang ito ay walang masusunod kundi ang inyong kalooban. Habang kayo buhay, ako'y nakakaisip na magpari. Magpapari ka? Lalagutin mo ang tanikala na magmamana ng pangalan lakang bayan? Naulol ka ba? Hindi na po. Ay oo, nauulol ako, papa. Ngunit ngayon ay maliwanag na ang aking isip. Na hindi mo napapakasalan si Rita, ngunit na ikaw ay magpapari. Ano, nawawala na ba ang iyong wisyo? Magagawa mo ba? Mabang iwasan na lansangan ang sawing palad na babae at isang walang malay na anak? Yan ba ang mga limbawang nakita mo at natutunan sa tahanan ito? Sa iyo ba'y ginawa mo, ang ginawa ko, ang bagay na iyan? Mag-isip ka. Kung ikaw ay pinabayaan kung walang ama, ano ang sasabihin sa iyo ng mga tao? Pwes, anak sa ligaw. Oo, iyan, anak sa ligaw. Pwes, sa akin ay hindi maaari yan. Sa loob ng tahanan ito, ay walang masusunod, hindi ang aking kalooban. Makakasaya ka kay Rita, bibinyagan ito sa Archimedes din. At ito'y hindi naman nanawag sa bahay na ito. Nalalaman mo ba? Iyan po ang hindi maaari. Maaari at maaari. Ako ang may sabi. Papa. Che. Che. Archimedes dito. Kalooban ko lamang ang masusunod. Isidorito. Sinasabi ko lang ang pangalan nito ay Archimedes dito. At sa loob ng tahanan ito ay ang kalooban ko lamang ang masusunod. Isid. Ang nervyos, kumare. Baka umatake na naman, Archimedes dito. Pwes, kumare, kailangan kong sabihin sa iyo na si Manuel at si Rita ay papakasal ko sa loob ng madaling panahon. Sayo, kayo't sa ibig. At dito, opo, dito. Nalalaman ba ninyo? At ito'y hindi na mananawag sa bahay na ito. Ito ang heredero. Universal ng lahat ng aking kayamanan dumating na. Dumarating at darating pa. At ako? Kayo'y kailangan ko sa bahay na ito. Sa bahay na ito. Ay walang babae. Isang babaeng may salawal,
Hindi po ba? Primo, ano ang iyong pasya? Tapos na. Kailangan na lamang ng pagpasya ni Rita. Nais ko na rin, napapayag ko siyang alang-ala sa iyo sumangayon na siyang pakasal kay Manuel dahil sa anak. Siya nga ba? Dahil sa anak? Opo. Mabait kang bata, karapat dapat kang maging ina. Wes, ako ang inaamat sa asal. At ako ang madrina. Oh, narito ang anak. Ang pangalan niya ay Archimendez. Doro. Pangalan na lang. Archimedes. Bueno, forget ito ay lalaki ay magpaparayan ako. Ngunit anong unang babaeng lumitaw? Ay ako naman ang bahala. Pangangalanan ko ng Isidoro. At tuturuan kong... Magsuot na sa lawal? Nakita na ninyo ang bias ng komedya. At ano naman ang masasabi ninyo sa pagkakaganap ko sa aking papel? Mahimatay pa. Ano ha? Superior? Hoy, ikaw. Anong ginagawa mo? Rita! Manuel! Sinasabi ko nang sa bahay na ito ay walang masusunod kundi ang aking kalooban. Mga kalabaw na ito ha! Ang pag-iisa, mahirap pala. Lungkot ang nadarama kapag wala ka sita. Sana'y magbalik ka na. Ang nagbigay kulay sa manukot kong buhay kapag ika'y nawala, bawat araw ay luluha. Don't be afraid to do the most. That's when I love. Ninuno ay naging ama na rin. Oh, ang ama niyong. Oh, ang ama niyong. Alexidora, kung kayo lamang ay meron sa ilawal. Palagay ninyo, wala ako sa lawal? At ano ito? At hindi ba ito sa lawal? Ngayon, anong gusto ninyo? Lalaki, ngunit hindi magmamana sa kanyang nuno pagkat walang nunong pagmamanahan. Hindi ganda mga salita. Nais ko na rin. Nais ko na rin. Napapayag ko. Nais ko na rin. Nais ko na rin. Napapayag ko. Nais ko na rin. Napapayag ko. Yung Miss Loban. Hindi mo sabihin ang sinasabi ko. Sabihin niyo kay Rita na parito na siya. Huwag ka lang umiyak.